Good day everyone, my name is MP Lights, your friendly neighborhood craftsman. Do you want to turn an ordinary LED bulb from this one to this one? Better stay tuned. In today's aquarium hobby, one of the easiest and most convenient way to light it up is by using a LED bulb. Yes, because LED bulb is available almost anywhere in our country. Hindi siya mahirap hanapin, hindi din siya mahirap i-install sa ibabaw ng ating tanks o sa ibabaw lang, hindi siya pwede sa loob ng tanks kung hindi magiging tinola yung isda natin. So in this video, I will teach you how to remove a LED bulb diffuser. What is a LED bulb diffuser? A LED bulb diffuser is kanang bilog, kanang lingin ba nga white nasa dulo ng mga LED bulbs. So, bakit may diffuser? Ang purpose kasi ng diffuser is para pag inon mo yung ilaw, kumalat yung liwanag niya in all angles. That's the purpose bakit may diffuser yung isang ilaw or isang LED bulb. So in the aquarium hobby, we do not want that to happen. What we want to do is to concentrate the light below, directly below our tanks, o para dun mailawan lang yung nasa ilalim at hindi yung nasa sa palibot niya, especially in the planted aquariums. So bakit LED bulb? Ano advantage niya? Ang advantage ng isang LED bulb fixture or LED bulb na light ng ating aquariums is that it is variable. Saan ng variable? English ba na? Variable ba? Pwede siyang pagpalit-palitin or pwede siyang palitan. Kung gusto mong maliwanag na maliwanag, pwede mo siyang lagyan ng mga high wattages na LED bulbs para mabuhay yung ating mga plants. Kung gusto mo naman ng isang dim light or hindi masyadong maliwanag, pwede mo ding lagyan ng low wattages na LED bulbs para sa mga fish only setups. So, yung LED bulb diffuser kasi depende yan kada brand, kada model ng bulb. May mga models ng LED bulb na madali lang tanggalin, pihitin mo, imo lang tuyo ko ng diffuser, matanggal na. Pero majority ng LED bulbs na nabibili sa hardware is nakadikit yung diffuser. Yan yung ating pag-aaralan or yan yung ituturo ko ngayon sa video to, kung paano tanggalin yung diffuser na nakadikit gamit lang ng mga simpleng tools, without using any complicated tools. So you watch and learn. The tools that we're gonna be using here are a soldering iron and a long nose plier or kahit maski unsa na plier kung unsay naaalin nyo diha. To start with, kunin natin yung ating LED bulb. Sige, tanaw-tanawa sa last viewing na ni sa imong LED bulb. Wala nang atrasan to. Hindi mo na may babalik yan matapos nating tanggalin. Then kunin na natin ang ating pinainit na soldering iron. Then butasin na natin. Yan yung unang step ng pagtatanggal nitong diffuser. Yan. Butasin. Yung butas, yung kasya lang yung yung pliers mo. Kung malaki yung plier mo, malaki yung butas. Yan. Ikaw man, unti-unti nating pupunitin yung diffuser na yan. Hanggang sa matuklap lahat. Ganyan yung pagtatanggal niyan. May napanood kasi akong video, yung pagtanggal ng diffuser niya is ang daling natuklap. Sayon kaya siya natanggal ba?
Dili ko mo to, hindi ko naniniwala doon. Kasi ininit mo na nila yon, pinalambot mo na nila yon bago tinanggal. Ang real talk dito is pupunitin mo unti-unti yung diffuser hanggang sa matuklap siya lahat. Yan. Ganyan yung Filipino style na pagtanggal ng diffuser. Ito na siya in 5, 4, 3, 2, 1, boom! Sobrang liwanag. Isang bulb nga lang yan eh. Kaya niyang ilawan yung buong tank na malaki oh. 12 watts nga pala yan. Ginamit ko dyan. Sample lang yan ah. Kung anong effect ng isang LED bulb sa ating aquarium. Ganda. Okay na okay. Yun. Diba? Sulit yung LED bulb mo.